Dagko pala ang buko ha. Dagko. Lawgan ko duduman ata magkadto. Masaging Wala sa dad. Wala na dagko. Sarap sa adobo yan nga. Ang buko, may, ano ba may gata? Silihan. Paunit ka. Ay. Yan, hati-hati. Iba daw. Nakulo na kami. Ba? Nabatag. Ano? Ano? Sabi akong sumbang sa inyo. Yun na mga kaibigan, papakuluan na natin itong ating nakuhang bukong buko. Bukong buko. Yan. Yan natin sa lalagyan para ano, pakuluan. Pagkatapos pakuluan, tanggalin yung laman saka lutuin. Adobohin. Adobo sa gata. Lutong Bicol. Ayan o. Malaki o. Ayan naman o. Nalabas na o. Hindi pa napapakuluan. Nalabas na o. Ayan. Kuluan natin. Ayan. Nakasalang na. Ayan. Okay. Yung pala natin. Medyo wala na yata laman ah. Oh, ito na. Napakuluan na natin. Ayan ah. Wow. Ayan laman. Ayan. Tanggalin natin yan. Malaki oh. Ayan. Lalaki ng laman mga kaibigan. Sarap nito sa adobo. Adobo sa gata. Lagyan natin ng lada. Sili sa Tagalog. Sa Bicol, lada. Okay. Buko. Isang uri ng buko na sa kabundukan lang matatagpuan. Sa bundok nila Kikay. Ayan, magla-like and share yan si Kikay kasi nabanggit yung kanyang pangalan. Kikay Ejercito. Yan. Shout out sa'yo, Kikay Ejercito. Shout out sa mga taga-Buraburan. Oo, masarap to. Di mamaya pagkaluto. Tikman mo mamaya ito. Ayan mga kaibigan, ready na yung ating mga panluto. Ayan. Meron ba, ano to? Luya, bawang, sibuyas, tuyo, paminta, at chili. At ito yung ginayat natin na buko. Ayan. Yan yung buko natin. At siyempre, gamit tayo ng gata. Suka, tsaka kunting mantika. Ayan, umpisa na natin. Luya. Sibuyas. Ako baka nakalimutan ko yan. Ilagay na natin ang buko. Yan. Yan yung ating buko, mga kaibigan. Subukan naman nating magluto. Lutong Bicol. Ano yung sagata? Oo. Saan sagata mo? Ilagay ng tuyo, suka. Ayan. Okay. Paminta.
Lagyan natin ng konting sili. Para pampaanghang. Halukayin ng konti. Yan. Yan yung gata, panghuli na yan. Siya na magpapatuyo sa ating buko. Aluin mo. Yan. Sabi. Tawag itong... Bakit? Pag pinakuluan, hindi tutubigan? Matubig dito kusa. Ito. O yun. Tuyo-tuyo na. Lagay natin ng gata. Yun. Lagay natin ng gata, mga kaibigan. Siyempre, takpan natin. Hintayin natin kumulo ulit. Luto na, mga kaibigan. Oh. Ayan na, luto na. Tuyo na. Okay na yan. Tayin na natin. Ito na, mga kaibigan. Tikman natin kung anong lasa ng ating lutong buko. Sarap. Meron ba tayong prinitong tambal? Sarap talaga. Sarap ng buko. So yung mga kaibigan, hanggang dito lang itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga OFW na nanonood ng aming mga video, thank you very much. Ingat kayo dyan. At sa mga Bicolano vlogger, shoutout sa inyong lahat. At sa mga viewers ko, sa mga taga-Sturom, shoutout sa inyong lahat, mga taga-Sturom. Yun, hanggang dito lang. Bye-bye!